Yan guys, siservisan natin ang Chevrolet Captiva. Yan, nasa silong siya ng Kawalan. So, standby muna tayo kasi naiwan ko yung susi sa shop. Naibigay sa akin ni boss, nakalimutan ko. So, pinadadala ko lang dito yung susi. Ayan, ayaw mistat daw ito. Iwan ko lang. Tingnan natin. Dumating na ang susi, naiwan. Ano yung subdivision yan? Oo, mga subdivision. Ay, hindi. Yung pare yung ano, yung kay Corales. Yung taniman. Yung gagawing pasyalan. Yun yung pisina ni Kuya Alan. Tingnan natin. Buksan mo nga. Ayan. Wala may ng battery. Yan, pag ini-start, yan, mapapansin nyo. Yan. Namamatay lang naman pala ang ilaw sa dash. So, no cranking. Namamatay ang ilaw sa dash. So, maaaring lobat to. Wala, lobat. Lobat parang. Malakas. Tingnan natin. Malakas eh. Parang mga. Check natin. Para mag-crank mo. Magsara ang pintuhan. Ayaw. Ayaw para. Walang pitik. Hop, saglit. Starter relay. Yan ang tayo. Tama. Okay, so ito ang starter relay. Palit. Palit. Testing natin. Tingnan pare. Start. Start. Ayaw pa rin. Ayaw pa rin. Start. Ay talaga pa rin. Guys ha. Start. Oops, walang anong So ito yung kanyang saan na yan? Buti na pasinibos dyan ang gulong kayo na. Starter, then ito yung ating Tanggal ko lang ang gulong ay. starter Nakana na ako eh. fuse. Hindi na yun natin yung 16 yun? starter fuse. Ito yung relay, yun yung fuse. Okay, so test light tayo. Ayan, may ilaw. Dapat dito ang isa ay buhay. Wala. O wala. Okay. Nakasusigin pare. Hindi. Tapos dito ang isa ay positive kung wala namang pagkaikakarang. Hindi pa tayo. Dapat may ground. Yun. So may ground. Positive binabato. Ito dapat merong positive. Yan. Tingnan natin ang fuse. Yan. Subukan natin ang fuse. Confirm lang natin kung putol na. Dito muna tayo. Yun wala siya. Dedo. Kuha tayo ng fuse na katulad. So, 20. Yan. Pwede natin kunin tong isang to. So, wiper. Pag ito pumutok pa uli, muna natin sa wiper. Yan, tingnan natin kung may mabubuhay na dito. Yun, nabuhay na. Balik. Patang susi niyan. Start mga pare. Start. Sige, start mo. Sige. Lumalakitik na ang relay. Sige, start mo. Hop, saglit. Para lumalakitik na ang relay. Balik ulit natin ito. Sige nga. Hop siya. Something wrong. Pare.
Start mo nga. Off siya. Sige, parang Bogs. Okay na. Okay na ang system niya. So, starter ang problema natin ngayon. Yan. Subukan natin. Back to ulit tayo. Ano pare? Ano start mo? Bitaw mo nga. Bitaw mo. Oh, grounded. Ewan ka? Ay, yun. Start mo nga. Off siya. Sige, start mo. Ayun. Sige, start. Okay. Okay na. Parang Bogs. Starter tayo. Guys. Parang Bogs na natin starter. Kinakailangan natin gumulong. Ano, ibaba ko na rin. Oo. Parang Bogs. Ayos na. Starter problema natin. Tapang pwede malakas na ako. Ito yung starter. Patutok-tok lang natin habang may nag-start sa taas. Sige, boy. Start. Wala. Ito muna, parang Bogs. Saglit. Hindi na, lakad din sa tubong ara. Baka po niya yung sa battery, sa baka yung sa mga ako. Hindi na ba? Alday. May lumian daw AAA. Ha? Nga, start mo nga daw. Ah. Parang Bogs, huwag mo yung tutumban, Jack. Baka na kanyang cambio. Ano yan? Pag dito matik. Sige nga. O sige, bitaw. Start. Okay na. Pare, confirm. Sige. Starter. Ang problema nito, may ikot kaya ang makina. Meron ka tayo dyan pang ikot ng makina. Para tanggalin mo nga rin. Tingnan mo kung naikot ng makina. Tanggalin ang cover sa tagiliran. Bakit ulitin ko, Jack? Una. So, tanggal natin, baka stuck up ang makina eh. Just to make sure. Okay. So ayan, nasa initan pa rin tayo. So na-check na natin, may putol na fuse ng starter. So yun, tinignan natin. Okay na, may supply na doon. Kaso ayaw pa rin siya mag-cranking. Kasi may sira yung starter. Okay, so yan, try natin. Titingnan kung makakalas ko. So, dala ko na lang sa gawa ng starter. Iwanan na lang namin dito yung sasakyan. So, na-test natin doon sa ilalim. So, dumadating na doon yung kuryente. Okay? Ayan muna guys. Karin Bogs. So, pinaikot natin yung makina. Baka naman stack up kaya nasira yung starter. So, to make sure. Kasi kaya tayo sasablay. Okay? So, yung starter, talagang ayaw niya mag-crank. Ayan. Ikot natin yung crankshaft. Aba. Ayan. Naikot. Okay, so umiikot naman siya. So, starter. Guys, umiikot na. Naikot. Yes, naikot? Okay. Yan. So, tatanggalin na natin ang starter. Ay, ilalim tayo ng sasakyan. Game na, game na. Lahat ng mga may mga motor-motor. Wala ba yan dyan ang katulad sa ikon?
Hindi ko nadala yung para nahuli yung kon. Kimi yung ratag kung lupa, no? Hindi pala nakabili ng ropa lang. Ganyan ang interest nito sa mga. So yun, naiwan na natin yung socket doon. Since ayaw namang matanggal, doon na lang siya. Hindi naman akin to. Okay? Ayun. Tanggalin na din. Pwede pong ikabit ko yung mamaya negative. Ayun, patay daw naman. Sabi ng kasama ko, iwanan ko na kasi. Para pa nga pa yung ikabit yung battery ulit. Bakit? Bita na. Sana. Oo naman, mamaya. Hanggang bukas, gawin mo ito ngayon. Wala ako bukas. Tutoy. Pamay nila ako. Kasi nadaling ko pa kay Jerome. Yes. Wala sigalan. Yes. Antayin mo tutoy sa huli na ito. Iwanan ko na. Antayin mo na. Maghapon ka patama, ayaw mo nun. Yan, boss pakanagyan naman yan. Tutoy daw ito ang tuwat, maghapon patama. Ayan. Tanggalin na din natin ang ground. May tinanggal akong ground dito para lumusot yung starter. Ayan, nilabayan lang natin. Oh, yun! Ayan guys, nababa na natin yung starter. Then siya, ito yung labing na iwan. So kunin natin. Malabas kanina. Ayan. Okay. Ito yung starter. Alright. Yan ang pang IAs. Tapos tingnan ko muna yung bar. May nakita ko dito para sunog. Mukha namang okay siya. Ayan. Ayan, nakakita pa ng ice cream ang kumpare ko sa deserto. Bumili na ng ice cream. Ayan, mag-ice cream muna. Habang tayo maggagawa. Tayo ang nagkalas. So tayo ang magkakabit nito. Ayan, kakabit ko muna guys. Medyo social na tayo. May karton na tayo. Ayan. So ang gawang ito ay handog sa atin ng Jetstar Animal Feeds. Ayan. Game na. Alright. Rock and roll. Ayan na. Kumpare kayo nag-interview na mag-ice cream. No, 14 mm ang size dito. Okay. Mag-ice cream yan. Time-pass muna at may pa ice cream sa Mayor. Mayor Bogs. Ngayon. Mamaya ka na. Ituloy na natin. Ang tala tayo ng pag-ice cream. So, yan. Kahit dito sa deserto may nagpadala ng ice cream.
Yan, kinabit na natin yung bagong starter. Hindi pala bago, yung lang solenoid ang bago. So, conversion din. Yung washer dito sa loob ko nilagay. Ito yan, sa loob ko nilagay kasi sasapit. Yeah. So, ready na to. Testing na natin. Nagabit ko na din yung wire. Ayan, testing natin. Hopefully gumano na. Ayun. Alright. So umandar na siya. Naka-check engine, naka-ABS. So buhay lahat ng ilaw. Pagin ulit natin. Start. Okay. So, meron lang tayong ABS light and maintenance. Tingnan lang natin. Yan. Okay. So yun. Maandar na. Tingnan na lang natin sa septong kanya mga ilaw na nakailaw. Okay. Alis na kami dito. Sige, baba. Oo, baba na. Yan. Ay, uwi muna namin sa shop. Doon namin itutuloy yung maandar na ngayon. Okay? So, game.